Sa tingin mo ba kompleto na? Noong kinasal naman kami, talagang kompleto na talaga. Pero isang malaking biyaya talaga ang bigyan ng isang anak, lalo na ng dalawa. Siyempre, hanggat maaari gusto namin, marami pa. Pero depende yan. Lahat yan binibigay naman ng Panginoon. Totoo yung sinasabi nila na it's a gift from God. Kasi hindi naman automatic eh. Diba? Hindi siya, lalo na sa panahon ngayon. Totoo. So, kung ano ibigay, pero kami, open kami sa maraming anak. Yes. Yes. Sanay kayo kasi big family kayo eh. Oo. Oh, tsaka si Marian kasi, solong anak siya eh. Although may mga kapatid din siya, pero yung iba, hindi talaga niya nakasamang lumaki. So, gusto talaga niya maraming kapatid yung mga magiging anak namin. Okay, kaya na bata pa naman kayo. At saka, may napili na ba kayong name? Kasi, ayun. The third ka eh. So, may pa the fourth ka ba dito? nung si Zia, nung nalaman naming babae, marami kaming hinandang mga names para sa lalaki. Tapos naging babae. So, at least, may napili kami. Ayun, naging si Leticia. And then, ngayon, parang for some reason, hirap na hirap kami mag-isip. Kasi maraming mga very meaningful names for us eh. Like, nabanggit mo nga yung the third, maaaring the fourth. So, we're really contemplating kung ano. Siguro, by next year, malalaman na namin. Pero ito, kung babalikan natin yung tungkol dun sa pagbubuntis ni Marian, paano nyo nalaman na siya ay nagdadalang tao na? Ito ba'y pinlano nyo? Sa plinano in the sense na gusto talaga namin ng more than one child. Pero syempre, yung proseso, hindi naman, gaya na sabi ko, hindi naman siya automatic. So, talagang pinagdasal namin, di ba? And nalaman namin siya noong birth month namin, noong August. What? So, sakto dumating yung balita noong nagsiselebrate kami. So, magandang birthday gift siya para sa aming dalawa. Kasi 10 days apart lang yung birthdays namin. Yes. Oh, yasa. Blessing na blessing. Kumusta naman si Marian ngayon? Paano mo siya sinusuport ngayon sa pangalawa niyang pagbubuntis? Oras talaga eh. Yun yung pinakamahalagang kailangan ibigay mo sa pamilya, di ba? Sa pamilya o sa asawa, lalo na sa anak. Kasi, syempre, hindi madali yung pagbubuntis. Nakita ko how difficult it was with Leticia. And ngayon, ganun din. In fact, medyo mas mahirap nga ngayon dahil hindi ko alam, kala namin pareho yung pagdadaanan. Hindi, pero iba eh, parang pati yung hinahanap niya mga pagkain sa akin, dati wala namang kamyas, ngayon may kasama ng mangga at kamyas. Iba-iba. Pero ending, ako kumakain kasi paborito ko yung mga yan. So ibang-iba talaga, but ang pinakamahalaga yung oras.